Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na nasa langit, magandang umaga po. Una sa lahat, nais kong sabihin ang isang simpleng salita na puno ng laman. Salamat. Salamat po sa bagong araw na ito. Salamat po sa paggising ko ng ligtas, malusog at may panibagong pagkakataon upang maranasan muli ang inyong pagmamahal at kabutihan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, bago pa man kami magsalita ng mga pangangailangan namin, nais muna naming ituon ang aming puso sa iyong salita. Sabi sa aklat ng Marcos 2 talata 15 hanggang 17, nakita namin kung paanong si Jesus ay kumain kasama ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan. Maraming nagtaka, nagturo at humusga. Ngunit sinabi ni Jesus na siya'y naparito para sa mga may sakit at hindi para sa mga malulusog. Panginoon, ito ang nagpapaalala sa amin na wala ni isa man sa amin ang karapat-dapat. Ngunit sa kabila nito, patuloy mong ipinapadama ang iyong pag-ibig. Salamat dahil hindi ka natatakot sa aming mga pagkukulang. Hindi ka nadidismaya sa aming mga sugat at kasalanan. Sa halip lumalapit ka, nakikipag-usap ka, nakikisalo ka sa aming buhay. Tinatawag mo kaming sayo at tinatawag mo kaming mga anak. Diyos, sa mundong puno ng paghuhusga at pamantayan ng tao, ikaw lamang ang tumitingin sa puso. Habang ang tao ay tumitingin sa itsura, sa posisyon at sa tagumpay, ikaw ay tumitingin sa loob, sa kaluluwa naming minsang sugatan at nanghihina. Kung saan nakikita ng iba ang kahihiyan, nakikita mo ang kaluluwang mahalaga sa iyong mga mata. Kung saan nakikita ng iba ang hopeless, nakikita mo ang isang kwento na handa mong tubusin at gawing bago. At sa sandaling ito, Panginoon, buong puso kaming nagpapasalamat dahil bagaman hindi namin kayang kitain ang iyong pag-ibig, ipinagkakaloob mo ito ng sagana. Bagaman hindi kami laging tapat, ang awa mo'y bago sa bawat umaga. Kagaya ng sinasabi sa Panaghoy 3 talata 22 hanggang 23, ang wagas na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang kahabagan ay hindi nagmamaliw. Ito'y bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. O Diyos, tunay ngang bawat umaga ay paalala na hindi pa tapos ang iyong plano para sa amin. Ang bawat bagong araw ay patunay na hindi nauubos ang iyong awa. Ngunit amin ding kinikilala, Panginoon, na ang buhay ay hindi laging madali, hindi laging masaya, hindi laging magaan. May mga panahon ng tagumpay, ngunit may panahon din ng kabiguan. May kasayahan, ngunit may luha rin. Mayroong pag-ibig, ngunit may kasamang sakit. Walang exempted. Lahat kami ay dadaan sa pagsubok. At gaya ni David, na nagsabi sa awit 100, 19 talata 71, mabuti sa akin na ako'y napighati upang aking matutuhan ang iyong mga tuntunin. Panginoon, turuan mo kaming makita na kahit sa gitna ng paghihirap, may layunin ka, na ang bawat sakit, bawat sugat, at bawat pagdurusa ay nagiging classroom kung saan hinuhubog mo kami, tinuturuang magtiwala at inilalapit sa iyong presensya. Sa bawat pagsubok, lumalalim ang pananampalataya namin. Sa bawat luha, natututunan naming umiyak sa iyong mga kamay. Sa bawat bigat na dinadala namin, natututo kaming isuko ang lahat sa iyo. Panginoon, salamat dahil hindi mo hinahayaang masayang ang mga bagyong pinagdaraanan namin. Salamat dahil sa gitna ng mga pagsubok,
Natututo kaming kumapit ng mas mahigpit sa iyo. Tulad ng sinabi mo sa iyong salita, ang pagsubok ng pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga, at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng maturity at kapayapaan. Kaya Ama, sa lahat ng nakikinig ng panalangin ito, yung mga nakakaranas ng bigat ng buhay, yung parang wala ng pag-asa, yung nakadarama ng rejection at panghihina, ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Naway maalala nila na ang Panginoong Diyos na pumasok sa bahay ni Levi ay siya ring pumapasok sa ating mga tahanan ngayon, na ang tagapagligtas na yumakap sa mga makasalanan ay siya ring yumayakap sa amin ngayon, kahit gaano pa kadilim ang aming nakaraan. Ama, itinatangi ka namin bilang Diyos na matapat at hindi nagbabago. Ikaw ang Jehovah Jireh, ang aming tagapagkaloob. Ikaw ang Jehovah Nisi, ang aming tagumpay. Ikaw ang Jehovah Shalom, ang aming kapayapaan. Salamat dahil kahit sa kaguluhan ng mundo, nararanasan namin ang kapayapaan na galing lamang sa iyo. Salamat dahil sa bawat laban na hindi namin kaya, ikaw ang lumalaban para sa amin. Salamat dahil sa lahat ng kakulangan namin, ikaw ang nagsusupply. Ngayon Ama, inilalapit ko sa iyo ang bawat isa sa amin. Alam mo ang aming pinagdaraanan, ang bigat sa aming dibdib, ang mga problemang hindi namin masabi sa iba, ang mga luha na tanging ikaw lang ang nakakakita. Panginoon, tinataas namin sa iyo ang lahat ng ito. Kapag kami napapagod, palakasin mo kami. Kapag natatakot kami, bigyan mo kami ng tapang. Kapag nadidismaya kami, punuin mo kami ng pag-asa. At kapag kami ay nawawalan ng direksyon, gabayan mo kami sa landas ng katuwiran. Panginoon, sa bawat pamilya na nakikinig ngayon, ibuhos mo ang iyong pagpapala. Sa mga magulang na nag-aalala para sa kinabukasan ng kanilang mga anak, bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. Sa mga anak na naguguluhan at naghahanap ng direksyon sa buhay, ibigay mo sa kanila ang kaliwanagan ng iyong kalooban. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan. Sa mga dumadaan sa matinding krisis, ipakita mo na wala kang imposibleng gawain. Ama, ikaw ang Diyos na gumagalaw, ang Diyos na lumilikha ng paraan kahit walang paraan, ang Diyos na nagbibigay ng buhay kahit sa mga tuyong buto. Sa oras na ito, O Diyos, binibigay namin sa iyo ang lahat ng aming alalahanin. Panginoon, tulungan mo kaming lagi kang pagkatiwalaan. Kahit na hindi namin nakikita ang kabuuan ng plano mo, naniniwala kami na mabuti ang iyong layunin. Kahit hindi namin maunawaan ang lahat, alam namin na sa bandang huli, ang lahat ng bagay ay kumikilos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Salamat, Ama, dahil hindi kami kailanman nag-iisa. Salamat dahil kahit sa mga oras ng katahimikan, ikaw ay kasama namin. Salamat dahil ang iyong presensya ay aming sandigan. Ngayon, Ama, idinadalangin ko rin ang aming bansa. Pagpalain mo ang aming pamahalaan, ang aming mga pinuno, at higit sa lahat, ang mga ordinaryong mamamayan. Turuan mo kaming magmahalan, magpatawad at magtulungan. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, iparanas mo ang kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. At sa pagtatapos ng panalangin ito, O Diyos, idinedeklara namin ang iyong kabutihan sa aming buhay. Ikaw ang aming tagapagtanggol, aming gabay, at aming lakas. Ikaw ang ilaw sa dilim. Ikaw ang bato na aming pinanghahawakan. Ikaw ang pag-asa sa oras ng kawalan. Panginoon, nawa sa bawat salita at gawa namin sa araw na ito ay makita ang iyong kaluwalhatian. Naway maging buhay naming lahat ay patunay ng iyong pag-ibig at biyaya. Kapatid, kung may prayer request ka,
i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, hindi ko po pinaghirapan o binayaran ng bagong umagang ito. Ito ay purong biyaya mula sa inyo. Habang natutulog ako kagabi, kayo ang nagbantay. Hindi po kayo natutulog o napapagod at patuloy ninyong binabantayan ang inyong mga anak. Salamat po sa inyong matapat na pagmamahal. Salamat po sa aking buhay. Salamat sa bawat tibok ng aking puso, bawat hininga na pumapasok sa aking katawan, at sa lakas na mayroon ako ngayong umaga. Kahit may mga sakit, problema o kahinaan, sapat pa rin ang aking kalusugan upang makabangon at magpatuloy. Hindi ko po ito kakayanin kung wala kayo. Salamat po sa aking katawan. Salamat sa aking mga mata na nakakakita sa kagandahan ng mundo, ang liwanag ng araw, ang kulay ng kalikasan, at ngiti ng mga mahal ko sa buhay. Salamat sa aking mga tainga na nakakarinig ng tinig ng mga tao, ng musika, ng katahimikan, at higit sa lahat ng inyong salita. Salamat sa aking mga kamay at paa na nagagamit ko sa paglilingkod, pagtatrabaho, at pag-aalaga sa mga tao. Kahit hindi perpekto ang aking katawan, alam ko po na ito ay regalo mula sa inyo. Salamat po sa tahanan na tirahan. May bubong akong masisilungan, may kama akong pinahingahan kagabi, at may dingding na nagprotekta sa akin laban sa ulan, lamig, at panganib. Alam ko pong maraming tao ang walang ganitong ginhawa, kaya ayaw ko pong baliwalain ang biyayang ito. Salamat po sa pagkain at tubig. Meron akong nakahandang pagkain upang simulan ng araw at tubig upang uminom at magbigay sigla. Hindi lahat ay may ganitong kasaganaan. Kaya't ngayon pa lang, itinataas ko sa inyo ang aking pasasalamat at hiling na gamitin ninyo ako para maging pagpapala rin sa mga nagugutom at nangangailangan. Salamat po sa aking pamilya at mga kaibigan. Salamat sa mga taong nagmamahal sa akin, umaalalay, at nagiging katuwang ko sa paglalakbay sa buhay. Salamat din po kahit sa mga taong minsan ay mahirap pakisamahan dahil sila man ay ginagamit ninyo upang ako ay matuto ng pasensya, pagpapakumbaba, at pag-unawa. Salamat po sa aking komunidad. Salamat sa mga kapitbahay, sa mga guro, sa mga manggagawa, sa mga frontliners, at sa lahat ng nag-aambag upang maging mas magaan at mas ligtas ang aming pamumuhay. Tunay pong hindi kami nabubuhay ng kami-kami lamang, kundi bahagi kami ng mas malaking pamilya na kayo mismo ang nagtatag. Salamat po sa inyong salita. Sa gitna ng mabilis na pagbabago ng mundo, ang inyong mga pangako ay hindi nagbabago. Salamat sa Biblia na nagiging gabay, liwanag at paalala na hindi kami nag-iisa. Tulad ng sabi sa inyong salita, ang damo ay natutuyo at ang bulaklak ay nalalanta. Ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. 1 Pedro, 1 talata, 25. Panginoon, salamat at mayroong matibay na pundasyong pinanghahawakan ang aming pananampalataya. Salamat po sa kaloob ng panalangin. Hindi ko kailangang maghintay ng appointment, hindi ko kailangang pumila, at hindi ko kailangang magbigay ng kahit ano upang makalapit sa inyo. Salamat po. At kahit nasaan ako, kahit anong oras, maaari akong lumapit at makipag-usap sa inyo, tulad ng ginagawa ko ngayon. Salamat po sa inyong kapatawaran. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, pagkakamali, at kasalanan, hindi po ninyo ako tinatanggihan. Sa halip, binibigyan ninyo ako ng panibagong pagkakataon, sariwang simula, at pag-asang magsimulang muli. Panginoon, salamat sa biyaya ninyo na mas malaki pa sa aking pagkukulang. Salamat po sa kalikasan at kagandahan ng mundo. Salamat sa sikat ng araw na nagbibigay liwanag
sa malamig na simoy ng hangin, sa huni ng mga ibon, at sa mga punong nagbibigay lilim. Hindi ninyo naman kailangang gawin itong maganda, ngunit dahil mahal ninyo kami, pinuno ninyo ito ng kagandahan na nagbibigay kagalakan at kapahingahan sa aming mga puso. Salamat po sa pag-asa. Kahit may mga suliranin, may mga pagkabahala, at hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa araw na ito, may tiwala akong hawak ninyo ang lahat. Hindi ako natatakot sa hinaharap dahil kayo ang Diyos ng aking ngayon at bukas. Salamat po sa inyong pag-ibig. Hindi ito nakabatay sa aking kakayahan o kabutihan. Hindi ko kailangang paghirapan ang inyong pagmamahal at hindi rin ito mawawala kahit ako ay nagkulang. Walang makapaghihiwalay sa akin sa inyong pag-ibig. Salamat po dahil minahal ninyo ako bago pa man ako nagmahal sa inyo. Salamat po sa trabaho at layunin. Salamat sa kakayahan kong kumilos, mag-aral o maglingkod. Salamat po dahil binibigyan ninyo ng saysay ang aking bawat gawain, maliit man o malaki. Tulungan po ninyo akong makita ang aking ginagawa bilang paglilingkod sa inyo at sa aking kapwa. Salamat po sa kagalakan at tawa. Salamat sa mga sandaling may ngiti sa aking labi at sa mga pagkakataong kahit sa gitna ng problema ay nakakatagpo ako ng dahilan upang ngumiti at tumawa. Totoo nga po, Panginoon, na ang kagalakan na galing sa inyo ang aking kalakasan. Salamat po sa karunungan at pagkatuto. Bawat araw ay pagkakataon upang matuto ng bago tungkol sa inyo, sa aking kapwa at maging sa aking sarili. Salamat po sa isip na maaring lumago at umunawa. Turuan ninyo akong manatiling mapagpakumbaba at handang matuto. Salamat po sa kapayapaan. Sa gitna ng gulo, sa ingay ng paligid at sa bigat ng problema, may kapayapaan po na galing lamang sa inyo. Salamat dahil may lugar ako ng pahinga sa inyong presensya. Salamat po sa inyong katapatan. Kailanman hindi ninyo ako iniwan. Kahit noong hindi ko kayo nakikita o nararamdaman, kayo po ay naroon. Kahit noong ako'y nagduda, hindi ninyo ako iniwan. At ngayong lumilingon ako sa aking nakaraan, nakikita ko ang inyong kamay na gumagabay sa bawat hakbang. Salamat po sa kakayahang lumikha. Salamat sa mga ideya, talento at simpleng bagay na nagagamit ko upang makapagbigay ng ginhawa at kasayahan sa iba. Lahat ng mabubuting kaloob ay galing sa inyo. Salamat po sa iba't ibang panahon ng buhay, mga panahong masaya at panahong mahirap. Lahat ay nagtuturo at nagdadala ng pag-unlad. Salamat po dahil sa bawat season, hindi ninyo ako pinababayaan. Salamat po sa musika at kagandahan ng tunog, ang awit, tawa, at kahit ang tahimik na paghinga ay paalala ng buhay na galing sa inyo. Salamat po sa pahinga, salamat sa gabi na nagbibigay pagkakataon upang makapagpahinga ang aking katawan at isip. Salamat po sa panaginip at sa bagong lakas na gising ako ngayon. Salamat po sa teknolohiya at komunikasyon. Dahil dito, may paraan akong kumonekta sa ibang tao, matuto, at makapagbahagi ng inyong kabutihan. Tulungan ninyo akong gamitin ito sa tama at para sa ikabubuti ng nakararami. Salamat po sa alaala, mga masasayang sandali na nagdadala ng kagalakan, mga aral na nagbukas ng aking isipan, at kahit mga mahirap na alaala na nagpapaalala kung gaano ninyo ako iniligtas at pinalakas. Salamat po sa mga simpleng bagay. Kape sa umaga, mainit na tinapay, hangin na dumadampi sa aking mukha, at mga ngiting nagmumula sa mga mahal ko sa buhay. Panginoon, tulungan ninyo akong hindi baliwalain ang mga maliliit na bagay na ito. Salamat po sa pagkakataong magbigay. Salamat sa mga pagkakataon na maging pagpapala rin sa iba, sa pagbabahagi ng oras, kakayahan at pagmamahal.
Salamat po sa inyong presensya. Hindi po kayo malayo. Kayo ay naririto. Mas malapit pa kaysa sa aking hininga. Dahil sa inyo ako nabubuhay, gumagalaw, at umiiral. Salamat po sa pangako ng walang hanggang buhay. Salamat po dahil ang mundong ito ay hindi ang wakas. May pangakong langit at walang hanggang buhay kasama kayo. Salamat po sa inyong biyaya. Hindi ko kailangang maging perpekto para mahalin ninyo ako. Ang inyong biyaya ang nagbabalot sa aking kahinaan at nagbibigay sa akin ng lakas upang patuloy na mabuhay para sa inyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Salamat po sa bagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat sa hininga ng buhay, sa lakas ng katawan, sa kapayapaan ng isip, at higit sa lahat, sa pagkakataon na muli kong maranasan ang iyong presensya. Panginoon, bago magsimula ang lahat ng aking gawain, nais kong ilaan ang oras na ito para sa iyo lamang. Panginoon, maraming salamat sa walang hanggang pag-ibig. Kahit paulit-ulit akong nagkukulang, patuloy mo akong minamahal. Kahit maraming beses akong nadapa, ikaw ang lagi kong kaagapay. Kahit minsan nakakalimot ako sa iyo, hindi ka kailanman nakalimot sa akin. Salamat, Ama, sa mga biyayang nakikita ko at sa mga bagay na hindi ko namamalayan, pero ipinagkakaloob mo. Salamat sa pagkain, sa tahanan, sa pamilya, at sa mga kaibigan. Salamat sa kalusugan, sa mga pagkakataon, at sa lahat ng aral na natutunan ko mula sa mga pagsubok. Higit sa lahat, salamat sa iyong anak na si Jesus. Salamat dahil siya ang naging sakripisyo para sa aking kaligtasan. Salamat dahil sa Kanya, ako'y may bagong buhay at walang hanggang pag-asa. Ama, inaamin ko po na madalas akong magpadala sa pride. Madalas kong unahin ang sarili kong interes kaysa sa interes ng iba. Minsan gusto kong makilala, mapuri at maitaas. Ngunit ngayong sandali, dinudurog ko ang aking puso sa iyong paanan. Turuan mo akong magkaroon ng pusong mapagpakumbaba tulad ng kay Jesus. Tulungan mo akong mas unahin ang kapakanan ng kapwa kaysa sa aking sariling kagustuhan. Bigyan mo ako ng lakas para ituring ang iba na higit kaysa sa akin. Tulungan mo akong mamuhay nang hindi naghahangad ng papuri ng tao, kundi naghahanap lamang ng kaluguran mo. Ama, alisin mo ang lahat ng kayabangan at pagiging makasarili sa aking buhay. Hugasan mo ang aking puso mula sa anumang pagmamataas na hindi kaaya-aya sa iyo. Gawin mo akong mas mapagpakumbaba sa salita, sa gawa at sa isip. Panginoon, nais kong tularan si Jesus na dumating hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Gawin mo akong katulad niya, handang magpakumbaba at maglingkod kahit sa pinakamaliit na bagay. Turuan mo akong maglingkod sa aking pamilya. Bigyan mo ako ng malasakit at pasensya. Tulungan mo akong maging mas maunawain at mas mapagmahal sa kanila. Turuan mo rin akong maglingkod sa aking komunidad. Tulungan mo akong maging ilaw at asin sa aking kapaligiran. Isang tao na nagdadala ng kabutihan, pag-ibig at katotohanan. Ama, bigyan mo ako ng mga mata na nakakakita ng pangangailangan ng iba. Kung may nagugutom, turuan mo akong magbahagi. Kung may sugatan, gamitin mo akong instrumento ng paggaling. Kung may nalulumbay, gamitin mo akong kasangkapan ng pag-asa. Panginoon, nais kong ang buhay ko ay maging buhay ng paglilingkod. Hindi para sa sariling kapakinabangan, kundi bilang tugon sa iyong pagmamahal. Ama, alam kong hindi madali ang sumunod sa iyo. Minsan mas gusto ko ang sarili kong plano. Minsan mas pinipili ko ang komportable kaysa sa tamang landas. Pero ngayon, buong puso kong sinasabi, hindi ang kalooban ko, kundi ang sayo ang mangyari.
Turuan mo akong sumunod kahit mahirap. Turuan mo akong sumunod kahit hindi ko nakikita ang kabuuang larawan. Tulungan mo akong magtiwala na ang iyong plano ang laging pinakamabuti. Ama, kung darating man ang panahon na kailangang magsakripisyo, bigyan mo ako ng tapang. Kung kailangan kong bitawan ang mga bagay na mahal ko, bigyan mo ako ng lakas. Kung kailangan kong pagdaanan ng sakit at hirap, alalahanin mo akong si Jesus mismo ay tumawid sa krus alang-alang sa akin. Panginoon, humihingi ako ng tawad sa lahat ng aking mga pagkukulang. Patawarin mo ako sa mga oras na ako'y naging malamig sa pananampalataya. Patawarin mo ako sa mga oras na naging doble ang aking puso. Nagsasabing, mahal kita, ngunit sinusundan pa rin ang mga bagay ng mundo. Linisin mo ako, Panginoon. Hugasan mo ako ng iyong dugo. Tanggalin mo ang lahat ng kasalanan, lahat ng dungis, lahat ng hadlang na pumipigil sa akin para makalapit sa iyo. Bigyan mo ako ng pusong dalisay at isipan na nakatuon lamang sa iyo. Ama, ikaw ang tanging karapat-dapat sa lahat ng papuri. Walang ibang Diyos na tulad mo. Walang ibang Panginoon na nagmahal ng ganito. Walang ibang tagapagligtas na nag-alay ng kanyang buhay para sa akin. Panginoon, buong puso akong sumasamba sa iyo. Sa lahat ng kabutihan mo, sa lahat ng katapatan mo, at sa lahat ng habag mo, ako'y walang ibang masabi kundi, salamat at purihin ang iyong pangalan. Ama, bigyan mo ako ng tapang na tumayo para sa tama kahit mahirap. Bigyan mo ako ng lakas na huwag sumuko kahit may tukso. Bigyan mo ako ng disiplina upang manatili sa panalangin at sa pagbabasa ng iyong salita. Panginoon, huwag mong hayaan na ako'y manghina. Huwag mong hayaan na ako'y maligaw ng kasinungalingan ng mundo. Panatilihin mo akong nakaugat sa iyong katotohanan. Tulungan mo akong maging tapat kahit walang nakakita, maging masunurin kahit walang pumapalakpak. Ama, ipinagdarasal ko ang aking pamilya. Pagpalain mo sila. Ingatan mo sila sa araw-araw. Bigyan mo sila ng kalusugan, kalakasan, at pananampalataya. Ipinagdarasal ko rin ang aking mga kaibigan at mahal sa buhay. Kung may nawawala sa landas, ibalik mo sila. Kung may sugatan sa damdamin, pagalingin mo sila. Kung may nalulungkot, aliwin mo sila. Ama, ipinagdarasal ko ang aming bansa. Tulungan mo kaming magkaisa. Hilumin mo ang sugat ng aming bayan. Palitan mo ang kasakiman ng katapatan, ang kasinungalingan ng katotohanan, at ang kasamaan ng kabutihan. Itaas mo ang mga leader na may takot sa iyo at pusong handang maglingkod. Ama, isinusuko ko ang lahat sa iyo, ang aking puso, aking isip, aking mga pangarap, aking kinabukasan, lahat ay iyo. Hindi ko nais na mamuhay para sa sarili ko lamang. Nais kong mamuhay para sa iyo at sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Panginoon, tulungan mo akong magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay. Sa oras ng kasayahan, huwag akong makalimot. Sa oras ng kalungkutan, huwag akong sumuko. Sa oras ng pagsubok, huwag akong mawalan ng pag-asa. At sa oras ng tagumpay, huwag akong maging mapagmataas. Ama, salamat sa oras na ito ng panalangin. Salamat dahil alam kong naririnig mo ako. Salamat dahil hindi ka nagsasawang makinig sa iyong anak. Ngayon, Panginoon, tinatanggap ko ang kapayapaan na galing lamang sa iyo. Tinatanggap ko ang lakas na mula sa iyong espiritu. Tinatanggap ko ang kaligayahan na hindi kayang ibigay ng mundo. At habang ako'y lalakad sa araw na ito, dalhin mo ako sa tamang landas. Gamitin mo ako bilang ilaw at asin sa mundo.
Gamitin mo ako bilang saksi ng iyong kabutihan at pag-ibig. At sa lahat ng ito, ibinabalik ko sa iyo ang lahat ng papuri. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, bago pa man kami magsalita ng kahit anong panalangin, nais muna naming purihin ka. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang nagbibigay ng araw upang magbigay liwanag at ng gabi upang magbigay pahinga. Ang lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. At sa lahat ng bagay, ikaw ay nananatiling tapat, mabuti at totoo. Sa oras na ito, tulad ng sabi sa James 5, talata 16, ipinagtatapat namin ang aming mga kasalanan. Patawarin mo po kami sa mga pagkukulang namin kahapon, sa maling salita, maling pag-iisip, at maling gawa na hindi nagbigay karangalan sa iyo. Lord, inaamin namin na kami ay tao lamang na mahina, pero ikaw ang Diyos na nagbibigay lakas. Hinihiling namin na hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Linisin mo kami mula sa anumang kasalanan at ibalik mo ang kagalakan ng kaligtasan sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, dahil sinabi mo na kapag kami tapat na nagpapahayag ng aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan upang kami ay patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. Sa paglilinis na ito, nararanasan namin ang kalayaan. Hindi na namin kailangang itago ang aming kahinaan, sapagkat ikaw mismo ang nagbibigay ng kagalingan kapag inilalapit namin ito sa iyong presensya. Ama, itinataas namin ang isa't isa sa panalangin, hindi lang po para sa aming sarili, kundi para rin sa aming pamilya, mga kaibigan, at maging ang aming mga kapatid kay Kristo na dumadaan sa iba't ibang pagsubok. Tulad ng sinabi sa iyong salita, may kagalingan at kalakasan kapag nagdarasal ang mga mananampalataya para sa isa't isa. Kaya't sa oras na ito, dinadala namin ang bawat isa sa iyong trono ng biyaya. Lord, kung may kapatid kaming may sakit, inaangkin namin ang kagalingan sa pangalan ni Jesus. Kung may kapatid na dumaraan sa kahirapan, dalangin namin ang iyong probisyon. Kung may kapatid na naguguluhan, hinihiling namin ang iyong kaliwanagan at kapayapaan. At Panginoon, ipinapaalala mo sa amin na ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Hindi ibig sabihin na kami ay kailangang maging perpekto dahil alam naming walang sino man ang makakabot ng iyong kaluwalhatian sa sariling lakas. Ngunit salamat dahil sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, kami ay itinuring mong matuwid. Kaya't ngayon, may kumpiyansa kaming lumalapit sa iyo, hindi dala ng aming sariling katuwiran, kundi ng katuwiran ni Kristo na nakabalot sa amin. O Diyos, tulungan mo kaming maging tapat sa aming panalangin. Huwag hayaan na maging hungkag o paulit-ulit lamang ang aming mga salita, kundi punuin mo ito ng katapatan mula sa aming puso. Naway bawat panalangin namin ay maging tunay na koneksyon sa iyo at hindi lamang obligasyon. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming sarili at sa iyo, sapagkat ikaw ay Diyos na nakatingin hindi lang sa aming labi, kundi sa pinakailalim ng aming puso. Panginoon, turuan mo kaming maging matiyaga at tuloy-tuloy sa panalangin. Ang sabi sa iyong salita, pray without ceasing. Tulad ng hangin na hindi tumitigil, ganoon din nawa ang aming koneksyon sa iyo. Kapag kami pagod, palakasin mo kami upang manalangin. Kapag kami nagdududa, bigyan mo kami ng pananampalataya upang magpatuloy. Kapag tila walang sagot, paalalahanan mo kami na ikaw ay laging nakikinig. Hindi mo kami kailanman pinapabayaan.
Lord, gusto rin naming mamuhay ng matuwid sa iyong harapan. Hindi ito tungkol sa mga ritual o sa panlabas na anyo, kundi sa pusong nakasuko sa iyo. Turuan mo kaming mabuhay para sa iyong kaluwalhatian at hindi para sa aming sariling interes. Tulungan mo kaming ipakita ang iyong kabanalan sa pamamagitan ng aming pamumuhay araw-araw, sa trabaho man, sa pamilya, o kahit sa mga simpleng bagay. At Panginoon, salamat sa iyong paalala sa Nehemia 8:10 na ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Sa mga panahon na kami ay nalulungkot, nalilito, o napapagod, paalalahanan mo kami na mayroong kagalakan na hindi nakabatay sa sitwasyon, kundi sa iyo lamang. Ang joy na ito ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Kaya't ngayon, pinipili namin ang kagalakan kahit pa may mga luha dahil alam naming ikaw ang aming pag-asa. Ama, tinuturo mo rin sa amin ang halaga ng paghihintay. Tulad ng sabi sa Isaiah 40:31, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Lord, inaamin namin na hindi madali ang maghintay, lalo na kapag matagal na naming ipinagdarasal ang isang bagay. Pero ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Naway maging panahon ng paglago at pagpapalalim ng aming pananampalataya, ang aming paghihintay. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya, hindi ng may pagkabalisa, sapagkat naniniwala kami na sa paghihintay, ikaw ay kumikilos, hindi lang para baguhin ang aming sitwasyon, kundi para baguhin ang aming mga puso. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay, ang aming plano, pangarap, at mga desisyon ay inilalapit namin sa iyo. Tulungan mo kaming huwag mauna sa iyong mga hakbang, kundi sumunod sa iyong kalooban. Gusto naming maging sensitibo sa tinig ng iyong espiritu. Gabayan mo kami sa bawat hakbang, sa maliliit man o sa malalaking bagay. Lord, pinapaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa sa laban ng buhay. Kasama namin si Jesus na aming lakas, ang banal na espiritu na aming katulong, at ang iyong salita na aming sandata. Kaya't anuman ang aming hinaharap, meron kaming kumpiyansa na hindi mo kami pababayaan. Sabi mo nga, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, mas nakikita namin ang iyong kapangyarihan. Sa mga oras na kami ay natatakot, inaangkin namin ang katotohanan na hindi kami alipin ng takot, kundi kami ay mga anak ng Diyos. Tinatawag mo kaming minamahal, pinili, at tinubos. Kaya't ngayon, ipinapahayag namin na kami ay lalakad sa tagumpay, hindi sa pagkatalo. Magsasalita kami ng pag-asa at hindi ng kawalan. Magsasalita kami ng buhay at hindi ng kamatayan. Magsasalita kami ng kapayapaan sa halip na takot. Ama naming Diyos na nasa langit, sa umagang ito ay buong puso kaming lumalapit sa iyo. Ikaw ang aming Jehovah Jireh, ang Diyos na tapat na nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan. Kahit minsan ay tila hindi sapat ang aming mga resources, kahit magulo ang aming sitwasyon, naniniwala kami na hindi mo kami pababayaan. Tulad ng sinabi sa Salmo, hindi ko pa nakitang pinabayaan ang matuwid, ni ang kanilang mga anak ay nagmamakaawa ng tinapay. Kaya't ngayon pa lang, nagpapasalamat kami sa mga pintuan na bubuksan mo, sa probisyon na ihahanda mo, at sa mga himala na paparating. Panginoon, bantayan mo ang aming mga puso. Huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso o manatili sa maling landas. Ayaw naming ipagpalit ang walang hanggang layunin
para sa panandaliang kasiyahan. Nais naming mamuhay ng may integridad, kababaang loob, at tunay na pagmamahal. Huwag mo kaming hayaang manlamig o maging manhid sa iyong tinig, kundi laging gising at buhay ang aming pananampalataya. Ama, kung may sugat o takot pa sa aming puso, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Sirain mo ang kadena ng pagkabalisa at palitan ito ng lakas ng loob at pananampalataya. Hipuin mo ang mga tuyong bahagi ng aming kaluluwa at lagyan mo ito ng bagong pag-asa at bagong alab. Punuin mo kami ng iyong espiritu upang muling manariwa ang aming pananampalataya sa iyo. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong mga pangako ay hindi nagbabago. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoong Hesus, bago kami manalangin ng aming mga kahilingan, nais muna naming magbabad sa iyong salita. Sapagkat sinabi mo sa Mateo 16 talata 26, ano ang mapapala ng tao kung makamtan niya ang buong mundo, ngunit mapahamak naman ang kanyang kaluluwa? At ano ang maibabayad ng tao kapalit ng kanyang kaluluwa? Panginoon, ang talatang ito'y dumidiretso sa aming puso. Paalala ito na kahit anong tagumpay, yaman, o karangalan ng aming makamtan dito sa lupa, ito'y panandalian lamang. Hindi nito kayang iligtas ang aming kaluluwa. Hindi nito kayang bigyan kami ng buhay na walang hanggan. O Jesus, binubuksan namin ang aming mga puso sa katotohanan ito. Lahat ng bagay sa mundong ito ay lilipas, pero ikaw ay mananatili magpakailanman. Lahat ng kayamanang inaasam ng tao, lahat ng ari-ari ang pinagsisikapan, lahat ng pangalan at reputasyong hinahabol, lahat ay mawawala. Ngunit ang pagkakaroon ng iyong presensya, Panginoon, ay higit na mahalaga. Mas mahalaga pa kaysa pilak at ginto. Mas mahalaga pa kaysa anumang gantimpala o parangal na ibinibigay ng mundo. Panginoon, maraming beses po naming inaakala na kung marami kaming pera, mas magiging payapa kami. Kung marami kaming naipon, mas magiging ligtas ang aming bukas. Kung mataas ang aming narating, mas magiging masaya kami. Ngunit ngayon, pinapaalala mo sa amin na wala sa mga ito ang tunay na magbibigay ng kapayapaan, kaligtasan o kaligayahan. Tanging ikaw lamang, Jesus, ang aming tunay na kayamanan. Salamat, Panginoon, sa iyong paalala sa pamamagitan ni Apostol Pablo sa Filipos 3 talata 8. Lahat ay nawalan ng kabuluhan kumpara sa higit na kahalagahan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Tulad ni Pablo, nais din naming masabing lahat ng bagay sa buhay namin. Pera, karera, tagumpay, kahit mga alaala ng nakaraan ay walang halaga kung wala ka. Panginoon, turuan mo kaming huwag masyadong kumapit sa mga bagay na panandalian, kundi sa iyo lamang na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. At salamat din, Panginoong Jesus, sa iyong pangako sa Juan 6 talata 37. Ang lumalapit sa akin ay hindi ko itataboy kailanman. Salamat dahil kahit kami ay makasalanan, kahit kami ay mahina, kahit kami ay paulit-ulit na nagkakamali, hindi mo kami tinatanggihan. Imbes, iniimbitahan mo kaming lumapit sa iyo at makaranas ng iyong kapatawaran, biyaya at pagmamahal. Tunay ngang walang ibang Panginoon na kasing mapagmahal mo, O Ama. Salamat din sa Hebreo 13 talata 5 na nagsasabing, hindi kita iiwan o pababayaan. Sa mundong puno ng pagbabago, kung saan ang pera ay maaaring mawala, ang mga kaibigan ay maaaring lumayo, at ang mga mahal sa buhay
ay maaaring hindi laging manatili. Ikaw lamang, Jesus, ang tanging tapat. Salamat sa iyong katapatan na kailanman ay hindi nagmamaliw. Salamat na sa bawat pagsubok, sa bawat luha, sa bawat kabiguan. Hindi mo kami iniwan. Ngayon, Panginoon, ipinapahayag naming mas mahalaga ka kaysa sa anumang bagay. Mas mahalaga ka kaysa sa pilak at ginto. Mas mahalaga ka kaysa sa mataas na posisyon. Mas mahalaga ka kaysa sa mga ari-arian. Sapagkat ang pilak at ginto ay hindi makakapagpatawad ng kasalanan. Ang mga ari-arian ay hindi makakapagbigay ng tunay na pag-ibig. Ngunit ikaw, Jesus, ay nagmahal sa amin kahit noong kami makasalanan pa. Ibinigay mo ang iyong buhay sa krus upang kami maligtas. Salamat sa iyong biyaya. Salamat sa iyong dugo na naglinis sa aming mga kasalanan. Salamat na kahit puno kami ng kahinaan at kapintasan, tinatawag mo pa rin kaming iyo. Panginoon, wala na kaming hihilingin pa kundi ikaw lamang. Ayon sa awit 34 talata 10, ang mga leon ay maaaring magutom at manghina, ngunit ang mga humahanap sa Panginoon ay hindi mawawalan ng anumang mabuting bagay. Panginoon, maraming tao ang umaasa sa sariling lakas, sa sariling talino, o sa sariling koneksyon. Ngunit lahat ng ito ay maaaring magkulang. Ngunit sa iyo, Panginoon, may kasiguraduhan. Sa iyo, Panginoon, mayroong katiyakan na hindi kami mawawalan ng kabutihan. Kaya naman, ngayong umaga, aming idinedeklara, ikaw, Jesus, ang aming tunay na kayamanan. Wala nang hihigit sa iyo, wala nang mas mahalaga pa, kundi ikaw. Sapagkat lahat ng bagay ay lilipas, ngunit ang iyong pag-ibig ay mananatili magpakailanman. Panginoon, turuan mo kaming ipamuhay ito araw-araw. Hindi lang sa mga salitang aming binibigkas, kundi sa mga desisyong aming ginagawa, sa paraan ng aming pagtatrabaho, sa paraan ng aming pakikitungo sa pamilya at kapwa. Nais naming makita sa aming buhay ang katotohanang mas pinili ka namin kaysa sa anumang bagay sa mundo. Panginoon, isinusuko namin ang aming mga plano sa iyo. Isinusuko namin ang aming mga pangarap, ang aming mga layunin, at maging ang aming mga alalahanin. Sapagkat alam namin, Panginoon, na ang plano mo ay mas mataas at mas mabuti kaysa sa plano namin. Kung minsan, mahirap intindihin kung bakit may mga bagay na hindi natutupad o nangyayari ayon sa gusto namin. Ngunit ngayon, pinipili naming magtiwala na ikaw ang may hawak ng lahat. Ama, alam mo ang aming mga kahinaan. Alam mo na may mga araw na kami natutukso ng mundo. Natutukso sa pera, natutukso sa kasikatan, natutukso sa makamundong bagay. Ngunit ngayon, aming idinadalangin na palaging ikaw ang piliin ng aming puso. Tulungan mo kaming lumayo sa tukso at mapalapit sa iyong presensya. Ipaalala mo sa amin, Panginoon, na walang mas mahalaga kundi ang manatiling tapat sa iyo. Panginoon, salamat dahil sa iyo may kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Salamat dahil sa iyo may kalakasan kahit kami nanghihina. Salamat dahil sa iyo may pag-asa kahit sa gitna ng kawalan. Salamat dahil sa iyo mayroong buhay na walang hanggan kahit sa gitna ng kamatayan. Sa oras na ito, idinadalangin ko ang bawat kapatid na nakikinig o nanonood. Lord, abutin mo sila sa kanilang kinaroroonan. Ang iba ay dumadaan sa mabibigat na pagsubok. Ang iba'y may pinagdaraanan sa pamilya, sa trabaho o sa kalusugan. Ang iba na may mga pangarap na tila hindi natutupad. Panginoon, abutin mo sila ngayon. Palakasin mo ang kanilang loob. Paalalahanan mo sila
na kung kasama ka nila, wala silang dapat ikatakot. Ama, kung may mga pusong sugatan ngayon, pagalingin mo sila. Kung may mga pusong naguguluhan, bigyan mo ng linaw at kapayapaan. Kung may pusong puno ng takot, palitan mo ito ng tapang na galing sa iyo. Kung may pusong puno ng kalungkutan, punuin mo ito ng kagalakan, sapagkat ikaw lamang, Jesus, ang makakapuno ng bawat puwang sa aming puso. Panginoon, tinataas din namin ang aming bansa. Naway ikaw ang maging sentro ng Pilipinas. Naway mas piliin ng aming mga lider ang katuwiran kaysa pansariling interes. Naway mas piliin ng bawat Pilipino ang pananampalataya at kabutihan kaysa sa kasalanan at tukso. Panginoon, baguhin mo ang aming bansa simula sa bawat puso naming nananalangin. At ngayon, Panginoon, muling aming ipinapahayag, higit pa sa lahat ng bagay, higit pa sa yaman, higit pa sa kasikatan, higit pa sa anumang tagumpay, ikaw, Jesus, ang aming pinakamahalagang kayamanan. Ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming kaligtasan. Salamat sa biyaya mo, salamat sa pag-ibig mo, at salamat sa kaligtasang iyong ipinagkaloob. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at tagapagligtas, ito ang aming panalangin. Amen at Amen. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, kung wala ka, wala rin akong lakas. Kung wala ka, wala akong patutunguhan. Kaya ngayong oras na ito, itinataas ko sa iyo ang aking puso at buong pagkatao. Panginoon, bago ko simulan ang anumang bagay ngayong araw, nais ko munang tumigil at ituon ang aking isipan at damdamin sa iyo. Hindi ko alam kung ano ang haharapin ko ngayong araw, mga pagsubok, mga kasayahan, o mga hamon. Pero alam ko na wala akong dapat ipag-alala kung ikaw ang kasama ko. Salamat, Ama, sa mga simpleng bagay na madalas kong nakakaligtaan, pasalamatan. Salamat sa hangin na aking nilalanghap, sa tubig na aking iniinom, sa pagkain na nasa hapag, sa pamilya at mga kaibigan na nagbibigay ng suporta at pagmamahal. Salamat din sa katahimikan ng umaga, dahil dito ko naririnig ang iyong tinig na kumakausap sa akin. Salamat, Panginoon, hindi lang sa mga magagandang bagay, kundi pati na rin sa mga pagsubok na nagbigay ng lakas at tibay sa akin. Salamat dahil sa bawat luha, ikaw ang nagbibigay ng aliw. Sa bawat pagkabigo, ikaw ang nagbibigay ng bagong simula. Sa bawat pagkadapa, ikaw ang bumabangon sa akin at nagbubukas ng panibagong daan. Panginoon, binitbit ko ngayong umaga ang iyong salita sa Kawikaan 3:5-6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sarili mong pangunawa. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ama, alam kong limitado lamang ang aking pangunawa. Marami akong tanong na hindi ko kayang sagutin. May mga pangyayaring hindi ko maintindihan, pero tinuturuan mo ako na magtiwala. Hindi ko kailangang hawakan ang buong plano dahil ikaw ang may hawak nito. Hindi ko kailangang alam ang lahat ng sagot dahil ikaw mismo ang sagot. Ama, tinatanggap ko na may mga panahon na hindi ko nauunawaan kung bakit may mga sakit, mga kabiguan, o mga pagsubok. Pero tulad ng mga Israelita na hinabol ng hukbo ni Paraon at nakaharap sa dagat na pula, natututo akong tumingin sa iyo na gumagawa ng daan kung saan tila walang daan. Tulad ni Daniel sa lungga ng mga leon, natututo akong umasa na isasara mo ang mga bibig ng mga bagay na nais sumira sa akin. Tulad ng 3 kaibigan sa nagliliyab na pugon,
Natututo akong paniwalaan na kahit nasa apoy ako, kasama kita at hindi mo ako pababayaan. Tulad ni David na humarap kay Goliath, natututo akong magtiwala na higit kang makapangyarihan kaysa sa anumang higante ng problema sa buhay ko. Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas, hindi lamang ng pisikal na lakas para sa mga gawain ngayong araw, kundi higit sa lahat ng lakas ng loob at lakas ng pananampalataya. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako na ikaw ay kasama ko. Kapag ako'y nanghihina, palakasin mo ang aking espiritu. Kapag ako'y nalilito, bigyan mo ako ng karunungan at malinaw na pag-iisip. Kapag ako'y sumusuko, ipaalala mo na ikaw ang nagbibigay ng tagumpay. Ama, inaamin ko na madalas gusto kong hawakan ng kontrol. Gusto kong ako ang nakakaalam ng lahat. Ako ang nagdedesisyon at ako ang nagdidikta ng aking kinabukasan. Pero natututo akong isuko ito sa iyo. Hindi ko hawak ang kinabukasan pero ikaw, Panginoon, hawak mo ang lahat. Hindi ko hawak ang puso ng ibang tao, pero ikaw, Panginoon, kayang baguhin ang lahat ng puso. Hindi ko kayang kontrolin ang mga darating na pangyayari, pero ikaw, Panginoon, ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Kaya't Ama, ngayong umaga, muling isinusuko ko ang lahat ng aking plano, pangarap at kagustuhan. Ang kalooban mo ang mangyari, hindi ang sa akin. Panginoon, hindi ko alam kung ano ang darating sa mga susunod na oras o araw. Maaring may bagyong dadating, may sakit na susubok, may mga balitang hindi maganda, o may mga pagkakataong ako'y madadapa. Pero kahit ano man iyon, naniniwala akong may layunin ka. Kung ako man ay dadaan sa unos, turuan mo akong kumapit ng mahigpit. Kung ako man ay dadaan sa dilim, ipakita mo ang liwanag ng iyong presensya. Kung ako man ay dadaan sa lungkot, ipadama mo ang aliw ng iyong pagmamahal. Kung ako man ay dadaan sa kapighatian, ipaalala mo na hindi natatapos ang kwento dito dahil ikaw ang Diyos ng bagong simula. Ama, turuan mo akong magalak hindi lamang sa panahon ng kasaganaan, kundi pati sa oras ng pagsubok. Turuan mo akong magpasalamat kahit sa gitna ng luha. Turuan mo akong magpuri kahit sa gitna ng problema. Dahil alam ko, Panginoon, na ang tunay na kapayapaan ay hindi nakasalalay sa sitwasyon, kundi sa iyong presensya. Ang tunay na kagalakan ay hindi dahil sa mga bagay na hawak ko, kundi dahil sa ikaw ang may hawak sa akin. Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay at ang aking pamilya. Protektahan mo kami sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ilayo mo kami sa aksidente, sakit at panganib. Balutin mo kami ng iyong banal na dugo, Panginoong Hesus, at itago mo kami sa iyong mga pakpak. Kung may mga kaaway na nagtataas laban sa amin, ipaalala mo na, greater is He who is in me than he who is in the world. 1 Juan 4:4. Wala silang kapangyarihan laban sa iyo, at kung ikaw ang nasa amin, wala kaming dapat katakutan. Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan, sa mga oras na ako'y nagduda, sa mga oras na ako'y nagkulang sa pananampalataya, sa mga oras na ako'y nagkamali ng desisyon. Linisin mo ang aking puso at isipan. Baguhin mo ako ayon sa iyong kalooban. Kung may mga sugat ng nakaraan, pagalingin mo. Kung may mga tao akong hindi mapatawad, turuan mo akong magpalaya at magmahal. Kung may mga lihim na bigat sa puso ko, alisin mo at palitan ng iyong kapayapaan. Ama, hindi lang ako ang nangangailangan ng iyong presensya. Inaalala ko rin ang aking pamilya, mga kaibigan
at lahat ng taong mahalaga sa akin. Pagpalain mo sila. Bigyan mo sila ng lakas at proteksyon. Tulungan mo silang lumapit sa iyo sa bawat araw. Para sa mga may sakit, Lord, ipadama mo ang kagalingan. Para sa mga nawalan, ipaalala mo ang pag-asa. Para sa mga naguguluhan, ibigay mo ang kaliwanagan. Para sa mga sugatan ng puso, yakapin mo ng iyong pag-ibig. Ama, higit sa lahat ng bagay, nais kitang sambahin. Hindi lamang dahil sa mga pagpapala, kundi dahil sa kung sino ka. Ikaw ang Diyos na tapat, Diyos na hindi nagbabago, Diyos na mapagmahal, Diyos na dakila sa lahat. Ikaw ang Alpha at Omega, simula at wakas. Ikaw ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng paraan kung saan walang daan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan na higit pa sa lahat ng pangunawa. Ama, salamat dahil ngayong umaga, muli mong pinaalalahanan ng puso ko na hindi ako nag-iisa. Ano man ang harapin ko ngayong araw, may kapayapaan ako dahil kasama kita, kaya't itinataas ko ang lahat sa iyo, aking buhay, aking pamilya, aking pangarap, aking mga pangamba, aking mga laban. Lahat, Panginoon, ay nasa iyong kamay. Lumalakad ako sa araw na ito na may lakas, may tapang, at may pag-asa. Hindi dahil sa sarili ko, kundi dahil sa iyo, Panginoong Hesus. At sa lahat ng ito, itinataas ko ang papuri, pagsamba, at pasasalamat sa iyo lamang. Sa makapangyarihan at banal na pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, ako'y nananalangin at nagsasabing, Amen at Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.